full episode, Ilocano Love Storya. Napanan ni Papa Jom. Kunak na nagkuyog kayo? Aday mawagkan ko na. May sungay bilin na siya klaang tagsubli dito opisina. Kat, na yung pagman nga rod? Oh, manang nalma. Paslan na kaya't mga sawa na. Jom, tulungan na kita dito nga aramida. Di mo ibaga, di mo masurutan ti aramidam dita. Masapol nagsursuro ka. Panahon ka nga gasawa. Inakbit iti Human Resource Department. Talaga ni manang nalma. Usara lang makapagtip. Ina. Impambar ko itay. At tulungan na kita dito nga aramida. Diyak kaya, ngagsinlong bat kayo ngagkabsa. Kinaputlo na, ti katulong ti mawag kanya kitay. Ket imbaga na nga dagor uri asa nga ilik. Iha. Indan ta kasaan kay may opisina. Takayat ko apag tinulungan nyo kada Nelma ken Jom amang tarwid-wid iti kumpanya. Agyaman nak iti panagtalak yung kanya, Papa. Iha. Kayat ko ang makapagsinangid kayo kini Nelma. Para ang kangagsasaon ni Nelma. Salaam ko matiugali na, iha. Kang runaan, kabailam arayan, daan di Jom, tapno akpaliwan. Aramidak amin akabailak, Papa. Nasayat launay, iha. Para iti masakbayan nyo agasawa. Abang kaya, ayan ni Jom. Nagdiretso iti kwartong mi. Nabanukan, nasakit ka na ti bagbagina. Masapol nga gananos ni Jom. Aging nga awan pa'y anak nyo. Agnak-nakam kuman. Agyaman naklaon na, Jom. Katsapay ko ma, taitultuloy mong tagbaliw. Imbis na makibarkadak ka, ipas nagmula ang timang tulong kinimanang Nelma, amang tarawid-wid iti kumpanya. Ni manong mula nga jak ti masansa nakadwa ka ginunukuan. Kinasarita ko na naimbag ni Manong. Imbagakan ko na, ano din na kaya't nga irurumanak ni Manang Nelma. Liklikan na ka. Dahil tisan ko nga may palupos, Alaysa. Para ni manang Nelma ti mangirurumantin ka makita na. Agbalin ano saya at ni Manang Nelma, no naimbag karaan mi din yung itikabsat ko. Ay, tayo demot kami nakabsat ko. Kakaasilaan, no saan ngagnaka. Malagip ko kayam. Kumusta ti panakilangan ni manang Nelma kin kakabayatan ti kaawan mi ni Papa ay opisina iti bigat. Dak na lagip ti nagdamag Nasaya at mat. Dinamag na laang, no apay asaan ka akadwa asimrak iti opisina. Saan nakakadi a pinabainan? Saan na? Imagamlaan kanyak no basbastusan na ka. Diyak kaya't nga da sa inyo apag kinaawatan nga agkabsat, kapo kanya. Ti agkabsat, kat agsinakit. Diyak ka mo. Mga pa yan dagsintirik na ni manang Nelma kanyak. Naminsan kat na ibaga na asan akabsat ti pangibilbilangan na kanyak. Ano niya? Mga no, gapula iti pungtot na kin ka. Ta di nakamatla mauray yung nagbaliw. Maturog tan. Masapat apay nga agriingin ton bigat. Oh, iho. Payarimuan ka pala gati kwarto yung kini Alaysa. Papa na. Wanak malo na bandog ka. Kuha pa. Nakaturo ka ngamin. Ito isang sangpot may kinalaysa. Ini, sa anak mo na makaturog. Awan mo ti isang sangon nyo. Pasaray lang, uminom makiti na sangar. Apay damagom day takadyak. Kasulajak ka bagalan pa ba? Makaramramahanak man ni Darak. Uray, basi lang ko ma. No palubusan ka, kung antuman na Nelma, apampanunuyan ka, iho. Papa, apa ang kabutang yun ni Manang Nelma? Saan ko kabutang tikabsat mo? Sakla kaya't anariribok tayo dito'y balay. Agdan asawam, isong agpaliw ka kuman, iho. Anya pala aramidin nyo dito sa alas ka pa?
Asino yan ito kasarsarita yo? Ni Jom. At da imawag iti cellphone ko itay. Imainak dinanon ni Jom. Talaga di ta lalaki ha? Makamuno sa ngagbaliw. Apaya! Ay saan mo nasumpatan ti kapsat mo iho? Rabiin. Ulitak manan dagiti pamagpagaking ka. Nasapa kayo nakariing papa. Idinto ta, anya nga orasan idirabiing at sarsarita kayo pailang kinityon. Pagap ng sapay kini aglipa sa rumar. Ay, talagang sa nga awan namnama nga an baliw pa'y day tataw. Saan mo kumabat asawon day ta? Ikarkarigatan natin at paliw. Babaan iti panang tulog ni Alay sa kingkuan. Gapo tabi nalagak mo ti Alaysa, papa. Amunan, no niya ti mapasamak no saan na ang mapagbaliw ni John. Dahil ba? Kasi tinaibaga kiting kada kayo. No saan nagbaliw ni John? Sakto mo ti matungpal, kadagita nga agasawa. Kunak na naman na daw kayo nga agasawa amang opisina. Nakadigo sa kita yan. Ngam saan kayo pala arimor iti kwarto yo. Saan miya napuutan ti oras, mana? Naimasan mi tinaturog kina Liza. Amo yung matan tinabit pa yan nag-asawa. Anya? Nagrupat kami matadagos iti makariing kami manang. Kinuna kami ni Papa nga dakan papanan na. Katamangan no aldaw to na makaumay dito opisina. Naimbag, ta sana si murot ni Jom kan kuana. Kaya ta talaga ni Papa tumulong nga kanay bagamang tariwid-wid iti kumpanya. Nasayaat. Agnakam ka nga roda. Saan mo asayangan tit ito dagon daway ni papakan ka. Ka, agyaman ka kini Papa. Kuna kung saan na kung amalagi pasarungkanan, Alaysa. Kapon sa amat, agbibiyag ka na bakna. Malipatan na ko nakapsat mo. Anya ka dito sasawa manong Jack. Kunak ngamin kan ka, agbaliw kan. Tapanak nagkarpentero. Namartilyo kidin tinamay ko. Laut-ut pa ilaan. Mangtad ka man ka dito, kwartan. Kita, no mano dito nabati ak kwartak manong. Dahil taman ti kayat ko. Saan nakabaybay ang nakabsat mo? Oh, siksika ka dito, may dito yung balay. Inawis mo ko man ni John, tag saan mo kami nga ginom. Kadwak ni John. Apay di matlaang na sumrag. Mabiit lang tayo nakitaan. Linibasan naksama. Wala mga tanyak nga dilaw. Ti panang talyaw mo kanya kamang kuskusilap. Nasakit sa tinaka mo kanya ka. Apag kiramlaang. Nagpukaw kan? Talaga ka di asan ka nagbaliw? Naimbag, ta sinong batam ti awag ko. Pasensya ka. Talaga mawawa kita arak. Uray ka sa nga buti mo laan. Saan ka nagpauyo Agkan ka narakupang ka makiti. Madama kang agmanmaneho. Ni manang nilma ti pampananuta. Ay, kung gaya mo niya. Agpada kayo kini papamabutang launay kini manang Nelma. Saan ka madalagan? Saan nalakid ti amadlaw ang naginumak? Nagpakuyog akan ka amang sarungkar iti kagsat ko. Takayat ko ako mustaan. Napunta, awan makukwartanan. Napilitan na nagtrabaho. Deta lang, no, pagbisyo na lang. Kasimat. Di mo ko yung bagatan na yung naktintin mo keng kuana. Bayam, tagkaktuin ton inakpasaran. Amangan no sa bari iti pagtungpalan nyo. Nasaysayaan no saan kayo magkita iti kagsat ko. Oray ni Manong Jack. Jack liwliwayan na pagbagaan. Kunak na sa bali man ang tinapadam, Jom. Nagkuyog kayo matgaan kan Alaysa nagawid. Ala na, saan kami ngagkuyog kita kasawa kami? Kita ang titabas si panagsungsungbat mo. Mga nagsinungbat kayo ngagkabsat. Mabalin nyo matag sarita itinasayaan. Awan ti dakas na itimbak ni Manang Nelma, Papa. Siyempre, nag-asawa kami kinalay sa. Dagkuyog kami ngagawid.
Tiyak mo nga rod, kat sa bali man ang tinapanam. Ure na ang ngatakan ka, Jom. Di mo pa'y kayat, amasat nanakan ka. Naruam ka matngatan, iti ugal, iti kabsat mo, Jom. Panahon kayo man lang. Napanlubak. Saan ko na magustuhan na ito mapaspasama kanya ka. Nasuro ka na makabulan. Andiyak nakaraman ni Dara. Kailiw ko nagiti barkatak. Ipalubos ukid din. Animanang Nelma, timang rinda iti biyag ko. Amo ko na niya taramida. Oray, tagkagduwa kami kin ni Papa. Imbes nga trabaho ka, dahi tapat ak sa cellphone tar aramida. Ang mga nukilata dumtang ni Manang Nelma. Ni Papa tayo mawag ka niya. Apay ay kabuting mo unay ni Manang Nelma. Ay, napanan na nga. Amo munti nga po na. Diyak amo na sa apaari mo ritay. Binilin na ka na imbag. Naimbag kiti, ta agtalagan kanya. Rumbaglaan, ta nasirib ka, Liza. Awon gayam. Imbaga ni Papa mapan ko danunan ni Tayan na. Pudno ka di day tangay bagbagam. Awagak man, tatamaga. Kanya langit. Damagin na pa'y lang. Kaslawang pa nagtalag mo kanyang asawa mo. Uray awagak ni Papa. Man mo tas umumpa. Maawatak matkit di, ta nataangan. Oh, Alisa. Apa yan may sa ka dito opisina? Nagkuyog kayo kani Papa? Oh, ada ka di rumbang apa kasi daawam, iti dayta? Kanapa ya di masumbatan ti awag ko? Kuha nga min manang. Nagsarita da kano kini Papa. Dumanon iti ayan na. Ne, Anya? saan ka may nagsarsarita kiti Chong? Siyak ti kadwa ni Papa. Ay, awanan, Papa. Sinikapan na kamanan. Oh, sinikapan na kaman ti asawa mo, Alaysa. Alaysa. Talaga, aday ti alalaki. Alaysa, iha, awagam ni Chong. No, mapasubli na pa ti asawa na. No, di mo mapasubli, aging paki kayo langan. Saan magaya man nakatrang katiri daw iti kwarto da, Liza? Saan mo kada lang nagti pa nagtuktok ko? Nene. Apa yung sangsangit ka? Lamin adungay nawagan ka. Ngamsanak nga intaltalag. Sa nabarte ka si Bagbat. Talaga ka di, adi mo kabaalan tagbaliw. Anya kami tinanamaang ika-asawa, babae. Saan ka di nga imbaga kaging pakikan kadagat ikawasyo ka ni John? Ne, Manang Nelma. Anya ti bagbagam? Oh, nagsalitaan ka ni Papa. Awan mabalinan. Kanawan mabalin na kanya. Siya, ti matong palita. Pumanaw ko yung kinelma, tawan karbangam dito eh. Gapot may sakalaan nga ampon. Nyati ko na, Mara. Ibabawi ito na yung bagaya. Sana po na dito. Idi pailaan nga imbagakan ka. Oh. Asaan ka nga ibilang akabsat, gapot ampon kalaan. Kunak! Ibabawi mo dito na yung bagam. Joma, agparbang ka kuma. May sakabay. Saan ka makibiyang? Umadayo ka no di mo kahit may ramraman. Saan ko nga ibabawi ti imbagak, Jom? Gapot aday tatipod no. Apay na ita, ang binbinugaw kayo kay Dengag Kapsat. Urayan ta makaasidang ni Papa. Kaiso ti mga ibagakan ka iti kinapod no. Rumurakan dito kwarto umikin ni Alaysa. Ang mga sana ka makapagtapil. Saan ka mabutin kan ka? Sige! Padasot ti mangdangran kanyak tamakitan. Kayak mo tapay balod ka? Nelma, Chom, agtanda kayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggap kan
iti sumarunungan kami patangatang. Ay, numabalin na kuma, ngayon ton bigaten nga agsasarita tayo. Nabartag ni Jom. Sana na mabaling nga ipabigat pa dito, papa. Nuran na barte amok ti magbaga. Naskan ang lilin na tayo na imbag. Sige, papa. Sikat ti mangibaga iti daytoy alalaki nga awan karbangan na iti pamilya. Gapot na may sala nga ampon. Papa, saan kayo magsaw? Ay, nabayag a kinupikupak na ito yung problema. Inarapaap ko ide, ti madaan iti anak, alalaki. Ngam saan na mabalin nga aganakan ti mamang ni Nelma. Nangag mo? Tanda sakit na iti puso. Iso nagpirok kami, iti ampunan mi. Gitsak na ita, Papa. Isa ita, kahit ako napapanawan. Naturturay ka din ni Manang Nelma. Ngamitita kayo, Papa. Awan ka dito, sangi yun. Bastos ka! Ulit naman di mangbog ka kanyak. Aktal na kayo! Oh, Urayan nyo kadi asak ti agpungtot. Papa, siyak ti anak yo. Rumbang at ipagayatak ti matungpal. Inikan kayo ti gundaway tap na mapagbaliyo daytoy a tao. Nga maawan laptat nagdakman na. Iso rumbang laeng nga agtalawan. Nasakit, tinakam ko. Iti na ito yan napasama. Imbilang ko akas puno nga anak nito. Nga manipod, ang tanakam na. Saan ako nga impirpirin? Iti laksed, ti panang panoy-noy ko king kuana. Ay, saan ko ang mababalaw ni Nelma? Napunwanan. Hingam rumbang kade akasto ti pagtungpalan ti amin. Anya ti kaskak kapa. Jom, Alaysa. Oray at laan na usawan. Pakawanan nak. Nung nadisgrasya ko makit, dakas tinapasamak. no saan mo nakabaan ng tagmaneho? Maturog talangan dito igiti kalsada. As lababukpo ko ti palunod ko. Tsak baklo na may sakla ang ampon. Maawatan ka. Maasyahanakan ka. Pampanunutan tagbalinan na biyagda. Amok, asaan ka naruwang agriga? Pasok ko ti amin. Rumpang ka diya kastoy ti panusak. Ampunak lang. Ngam apay kayo ni kata namin pinsan ni Manang Nelma ti Karbangak. Apay! Iha, hindi na bi kumapay laeng akayat ka kasalita. Saan arumbang dayjay nga inaramid mo? Saan ka laeng nga anasyan iti kapsat mo? Saan ko ang kamsat? Kanamok ababalawan dak iti kasto nga bagbagak. Takas lang ang torturayak pa yun nga adayo, ngamda kayo. Ngam saan ka di nagtulagan tayo daytoy? Baso ni Jom ti amin. Nagadutin tayo agundaway kan kuana. Pinawaywayan kumapay ti pasyensya kan pag nakaawat mo. Napasakit ang laulay ni Jom. Gaputa sana anam namaan amay salagayang nga ampon, papa. Masirib ka. Ingam saan mo nga inkalawa ti panagpanunod mo. Legal ti panakampon ni Jom. Kasalapod no kabsat mo. Kahit agpada kayo iti katpangan. Anya? Anya ti kaya ti asawan, papa? Masirib ka. Hamok ang maawatam no anya ti kayat ko asawan. At kayat ko sa lansunan ka.
napunuan ka kanya talagan iti kapsat mo. Wenno, gapo kini Alaysa. Ambisyosa man tayo babae, Papa. Saan anasaya at tinaagong? Papa, saan na may parbang dahi tang ibagbagayo kanyak? Pinukawanak. Nangat nga to pa yan ti poses mo nga betisak. Lading itak, Papa. Ngam na amuy ako ma. Nanya ti marikriknak. Inimad ko lang ti sakit tinakam ko. Kasla pa yan napatpatag ni Jom ngam siyak na pudno nga anak yo. Hamo, asaan na po no dahi tayo. Apay apagimunam ni Jom. Ado ti paay kuging kuhana tapno paliw iha. Ngam adda ka di nagnakman na. Nagbaliw ka di, Papa. Baso limatlaan no apay akas ti tinagtungpalan ni Jom. Pinanoy-nuyan nyo launay. Saan ko maawat na may sakla ang ampon? Kagugurak ni Manang Nelma. Pinapanaw na kitin. Kat ni Wang Papa. Pinaybayanak. Ay! Ano ito ba pasamakin ka? Aping naglalao ka? Baybayanak lang. Saan nakabiyang? Salbag ka! Balay ko dahito nang ibarsak ka kit din iti bote? Sa aglalao ka, ha? Manong Jack, saan mo natutupan ni Jom? Uray asawam ni Jom. Kan nasingid kami idi. Ngam Jack ipalubos. Mangriribo ka kit din iti balay? Jack. Siya kung ti makisarita iti kansat ko, Jom. Jack, kahit nga aga pa kayo kini Manong Jack. Pangasim. Tuwan niya kiti dahito ang mapaspasamak ka na kayo. Imbes ko mga pakiranutan kayo. Ampun matlagayam dahito barong bado. Anya ita, ha? Umay kayo makikalubon kanyak nito'y? Naimbag na maanusan na itikas to akin narigat tibiyag. Saan ko maanusan ti kasto nagtugbalak? Takas to pa ilang titigday mo. Pangasim, Manong. Namabalin. Panawan na kami pailaan. Siyak! Nagtalawan nak! Tapno saan nga ada ariribok ti mapasamak, Manong. Kasaritag lang ni Jom. Pagkalmaak. Oh, salbag. Makaambo kayo manlangin! Aray ko. Nasakit ti ulo ko. Oh, Alaysa. Apay nagluwa-luwa ka. Amo ka na sakit launay tinakam mo. Iti pa nang papanaw ni Manang Nel makadata. Maluksawak. Tamay sa aklagayang ampon. Naulpit ni Manang. Kat ni mat papa. Binaybayan nak matin. Saan mo ko man napanunutan dayta? Ngam no kas pagarigan ba? Saan mo ang mababala? Sige. Iparupa madakasak. Agpakpakaasiakan ka. Agparbang ka kuma. Kanday to'y kumatiga po ng agpaliw kan. Saan ko maawat tikas to nagbanagak? Tsak kabagilan tikas to yapiyag. Amok. Ngam no, naska na sa tagunay. Gaputay ayatan kahunay. Saan? Tuntunat ti karbagak. Saan ka kuman namang riribo? Saan mo kuman nga ulitin tinaramid mo? Diyak kaya, makapagdinangran kayo itikabsat ko. Amo kasi katimbay sa agapula. A pinapanaw na tatikabsat ko. Saan nakaamaklon nga asawa? Kasapulan nagsapulak iti trabaho. Tapno agbyag kami kini John. Nakasarita ko ni John. Sapay ko ma. Tadenggan na to ni Manong Jack. Ay, ni Manong Jack na tanday ta. Naimbag na nakaturong ni John. Alaysa. Papa, da kayo kaya? Ni Jom, Alaysa. Maturog, Papa. Binigbigat na tinagbartag. Dandan nagkinabil da kini Manong Jack. Gapu iti
panangiparsak na iti bote. Ay, talaga amaluksaw ni Chong. Isungay maya tapno kasaritak. Ngam panagkunak, si kapay laang dinaskan akasaritak, Alaysa. Dumanon kayo, Papa. Anong sa inyo lang ti kinano mo ti balay mi? Iti laksid, tinapasamak. Mangnamnam akpay laang nga agbaliw to ni Chong. Babaan king Alaysa. Ampun laang ni Chong. Ngam impilang ko akas puno nga anak. Dagdanin pangal daw, Papa. Apay, uri saan kayo kuman ngayon may pay dito opisina? Takabaala kabukudan at arawid-widan ti kumpanya. Ano mabitlan? Napan kayo kadi, tinagpaingan dahi jay nga ampon? Nelma, may isa nga anak ti pangibilang nga kiti Chong. Saan nga ampon? Papa, Saan ko nakasarita ni Chong? Nilaangan Alaysa ti kinasarita. kat, anya ti plano yo? Amuyo, aday di ababay ti gapuna no apay a pinapanaw ko ida. Uray an anwem, saan mo na may babawi ti panagasawa na? Ni Alaysa ti nakapagbaliw kay Kwana. Ngam saan ang nalaka amaikat anamin pinsan ni Jom ti bisyo na. Anya kayo kadi, Papa? Aking gaita pang parinuyan niyo pa ilaang ni Jom? Saan na amaawatan? May saag nga ama, Nelma. Nalabit. Ano ang dakuman asawa ket andan anak yo. Papa, saan ko kaya tapagsaritaan dito abanang? Adala ang kindawakin ka. Uray amalang. Sakpayan ti agpakumpapa ken agpakpakaasikin ka. Tsak kaya't anariribok ken madadael ti piyak nito. Maasyan ken makonsensya ak, Nelma. Ado na kayo magakanyat. Ngayon may kanong dito yung balay dahil dyan alakal yung palda. Sa simmaron alimor ka. Napanak nag-apply ti pagtrabaho ak manong. Barang maawatak. Di ba rumbado nga asawa? Awan iti kwarto yo. Ha? Sa dino nga ta tinapanan na. Amangan ki dino na pan nagriribok iti balayda. Kunakban no iman yung lakay Leopoldo. Maturog ita ni John manong. Siya klaan ti kinasarita ni Papa. Awagak man ki din ni John. Amangan no niya ti pakaisasarakan na. Toso ak mo titikunak. Ngam na toso ni Chong. Saan na narwa may tikas tiyak yan? Daklamon no ay ti pantungparan ti biyagyo. No agbayag kayo pa dito eh. Agri rin ti cellphone ni John. Ngam saan na sumba. Daanan na ito ay balay. Ngayon napintas pa ilaan. Aglang-lang abaro no mapintaan. Kompleto iti alikhaban. At the aircon iti master's bedroom iti gato. Ano sa inyo ko maapagyanan da ito iho? Napintas na iti Papa. Agyaman na. Saan na kami matlag ang binaybayan kini John? Kababain ko mga ibagag na ito. Saan na amaanusan ti agyan iti balay mi kini Manong Jack? Papa, talaga nga inilaksid na ko ni ti amin ang karbonak. Iti balay. Saan mo kumasahon na ita, John? Saan mo mawatan ti kahit ko sa Alaysa? Alaysa, mabalin ka di. Abay-bayan na kami kini Chong. Kaksan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasensya kan, no itaak lang ang nakasampot. Nangutak iti nagaplaya, kat pinangrugidak adagos. Inawagan kay tabigan, ngam saan nakasinusumbatan. Nakaturog ka. Itay makaringak. Nakitak ti miskol mo.
Wala ti kwartam dita. Pangasim. Saan ka kuman nga ginom? Sa pulong ti pakik. Waray may sabuti lang. Kahit ka malipatan din ang pasama kanya. Wino, kaya't mo ang mapanak rumaot iti balay. Kat relibok at ni Manang Nelma. Pangasim. Saan mo kumang aramidan dayta? Mabit lang ron. Tambamanak gumatang iti arang. Naimbag ta nakasubli ako ng diti opisina. Naibayagak ta nagatidog ti pilaan ni Jay pagbayadan. Sa nag-traffic. Siyak namin timbaon ni boss. Ay na, mabisinak pa yan. Nga masapol nga. Agin inutak to. Ano sakto ti. Mangal daw manon iti karinderya. Diyan na naman na makita ka dito eh. Dito ka dito pagtrabahuan? Kukuha. Apay adi ka makatimak? Ay, piman ka pa'y, Eliza. Amom ka di? Ngam amok ti akin kukoy, ti dito kumpanya, kat mabalin ka pa ikat, no kayat ko? Nabiitak pa'y lang iti dito ya pagtrabaho. Sa kayat na kapaikat. Anya lakit din nagulpit kayo, Manang Nelma. Anya launa yan, ti ikarkaro mi abasol ken ka. Kayat ko ang makita ti panagkaradap yo iti rigat ka ni Jom, Eliza. Awanan ti mabalbalin na ni Jom, ta pinapanaw kon iti balay. Siya kun ti matungpal, saanen ani papa. No day ta tinamnamaan nyo, ang makapasayaat kada kayo, Manang Nelma. Panawan kayo. Kasapulan nga ag-report akin ni boss. Makasangsangit ni Eliza anang panaw kanyak, papa. Saan ko maarumbang ngay naramid mo day jay, Nelma? Pakaragsakan pa iti panagrigat da nga agasawa. Anya ka di pa'y laang ti sapulan, inikat mo't amin akagbangam ni John. Rumaglaang! Gaputa ampun di awanan pain. Nagado ti binusbos na akwar tayo. Apay, mano ti nagastos yo. Ididandani nakapatay. Kan natiliwan pa'y nga daigam na apaltog. Kat kayat mo nga ad-adda nga agrigat da? Numaamuan da ito ni John, ang mga numang riribok dito balay, kat anya pa iti aramidin na ken ka. Padasan na, papa. Saan ka mabuting? Paibalod ko. Bayam idan nga agulimag. Ikami ti gundaway ti kamsat mong agbarbaliw. Saan ko akabsat day jay, papa? Aglablabas kan. Papa! Inulit mo man ang tinangingato iti boses mo. Masirib ka. Ngem nanghato ti purwam. Saan mo nga amo nga ikalawa ti panagpampanunot mo? Ibagag idin kan ka nga agpada ti karbangan ti ampon kan legal nga anak. Saan apod nga dayta? Ngaman niya ti kayat yung asawa ni ti dayta? No anya aman ti pangpanggapam, Nelma. Saan mo nga ituloy? Sakpay laang ti matungpal. Kayat mo ka di nga awagak ti abogadok, ket paaramid kon ti testamento apan nakabingay dagiti tawid yo. Saan na mabalik? Ako na customer, kung hindi pa naman sakit ng doktor ko dito. Hindi mo ay sakit ko naman. Pagkalumas at alalaki kasi. Oh! Hoy! Kaya't nakadya patay na? Dumasahag ka ba ni Tikotseng? Sika! Oh! Si Kamat Gayam. Napintas ka nun. Ngam apay nga awan mayat ang mga asawa kan. Bastos! Dahil tapay tibagam kanyak? Nagasat ka ta nakapagpreno ak. Tanusan, nagbalin ako na kriminal. Tapos nakagurgurak niya alay sakap sat mo. May saka pa, may ramraman. Ganda ni kalangaro din na dungpar ni Manang Nelma. Kas di pa lang ti imbagam ken kwa na. Nasakit ti panangiruruman ken ka na dya babae. Saan kayo kuman ang makiraman pay?
Kan, isar din yung taginom. Ay, dandanin na kayo lang aro din na disgrasya. Malagip ko man di nga asawa. Ha? Anyan, tiararamidan ni Jom. Awan pa yung pagtrabahuan na. Bueno, Ah, saan na kaya tagtrabaho? Di Di mo ibaga si kati mabiyakyan ko na, ha? Alaysa. ha? Oray pinapanaw nak ni Manang Nilma, Papa. Imayak lata di ti balay. Sana pudno, ngawanan ti karbong aksang kadi. Saan kan nga uminom? Tapno makapagsarita ta na sayaat. Ni Manolo de ginawagak. Adda ka no bakante a posisyon para ken kay ti kumpanya. Papa, Denggan nak, Jom. Panawanan tapno agnakam ka. Sursurwam ti bumangon iti bukod mo asa ka. Laglagi pa mga addan pamilya. nasakit tinakam ko, Papa. Apay nga inampundak pa ilang. Binaybayan dakla ko may din. Inarapaap ko ti maaddaan iti anak a lalaki. Napatag ka kanyak. Isu nga ipangagnak ko ma. Kaya't ko analintag ti pagturungan ti biyag mo. Nakasangkot ka matgaya man, Jom. Inururay ka lakit din na sukunan na kay ti pagtrabaho. Nabanugak naman ay. Narigat ti trabaho. Kaslagurigo na nakpay, Raisa. Ay, ama no, banog mo lang, dayta. Siguro. Diyak ka mo. No kahit nakatulungan ni Papa. Huwag no irurumanak. Ang punak lang amin. Saan mo kumapanunutan, dayta? Ang ati amo no, dayjay lang ti bakante. Pero subsubukan na ka laang. At no makaanos ka, may payan kanto iti na pimpintas at trabaho. Awan lat mo kon. Bukbukudan na ni Manang ti kumpanya. Amang ano... nakumbinsir na napain ni Papa. Kat nagparamidan iti testamento. Ani Manang Nilma ang tagtawid. Jom, saan ka nga agi muna iti sakit tinakan? Mapapalaw na ka di. Amang gayam. Anya tinagluga na managawid. Ha? Nalabsan nak ni Papa. Saanan adim manon ta agdardaras. Ada ka no lang patanan na. Nakadlawa ka talaga na. Padlawa na ka nagtrabaho. Makain inuwa makitara ka. Pangasim. Sursuruwa mo ti saan nga ginom iti na sangar. Numadi at talaga tiriknam. Ipangkay ti doktor. Talagamat anya, Papa. Sinukon mo pa'y gani Alaysa iti pagtrabahuan na? Sa intulod mo, iti ginatang mo, abalayda. Nairan na lang ang alimaba sa kijay. Liklikag kunak ti traffic ngam natrap-traffic matgaya. Jak lang arod na kamakam ti papanang. Inton bigat laangan nga kita kami iti amigo. Papa, ampun niyo laang ni John. Ngam impaayan niya pa'y lang iti pabor. Inggatangan niyo iti balayda ka ni Alaysa. Sa saan anay kat ni Alaysa iti trabaho na babaan ti panakibiyang niyo. No nagbaligi ka iti dayta panggap mo. Anya tinamnama mapasamak ha. Saan ko akabutan ni John? Tawan karbangan na dito balay. Wah, Agparamid kayo niti testamento. Nalma. Napigsaak pa'y laeng. Anya ka di talaga ti panggap mo. Saan ka kumamot ang managing bubukod? Nakaring kagaya man, Jom. Kumusta ti trabaho? Dahil dati mawaga ka na kayo. Panagrik na. Kaslados-dosaan na pa ba? Nagrikat ti trabaho ka. Kaslagurikuda na kasi mangpad ti drabi. Saan ko pa yun na nasukot? Di pagtatrabahuan na ni Alaysa. Naistorya na lakit di asinokon ko iti pagtrabahuan na. Anya ka di talaga ti plano yung kanyak, Papa? Jom, kayat ko nga agkapya kayo iti kabsat mo. Ngem mapasamak laeng dayta. No, may panagdag mo. Anagbalbaliw ka. Kinapod mo na, makainginom makitiara kay drabi. Yung saan yung palupos ni Alaysa. Talaga ka di amarigatan ka nagbaliw, ha?
Nataangan akon. Kaya't ko kumaamay matangan ka nga glimpyo. Papa, isa pulan na kumay sa bali pagtrabaho. Hello? Oh, inadap na. Nalabit na sakit tinakam na. Katatapan na nga iruruman ko. Namsaan na nga mo. Subsubo kaklaan. Salbag dito ng uyak. Kas taonay lang arudan apa naguyab mo manong Jack. Agawaan pa lang tiyo minumitiara ka nagsigsigarilyo ka pa eh. Lakda ito di natudwan kami nga agiinom iti tersina. Dahil mat nga bakit akang. Di na lang mapatriman tilinong iti sangro tersina na. Sakbay ang makaala kay ti sakit mo, isa din yung pagbisyo. Nain ba, tawan pa ni Jom, tadi nakakatungtan. Oh, apa niya? Awan pa ni Jom? Nag-overtime iti trabaho na. Amangan no, agtangan to ni trabihin itong makasangpot. Nagagayitin siya sa aman. Talaga na naawat ng tigasat na. Oh, amangan no, mabalin ko tumyan dito eh. Ha? Amangan nagtodo. Among, agobo nga min ti atap di balay ko. Iti pa'y matbatog ti pagid-indra. Kasla na malmalot eh. Bagpakik eh. Nakabsota ka. Nya ka dito oras na yan. Saan ka pa pimangon? Nangatun ti init. Nasapa ka nakariingam. Nagsubliak ka nagigda. Tamaulaw kan agkakapsutak. Pagsakit ka? Ni. Saan ka ba't nagkurigor? Saan ka ba't nabara? Diyak maawatan ti bagay. Namanon abigat nga agmamayo kan maululawak. Naayawag ko na diyak makastrak ita. Ha? Masya Alaysa? talaga. Anya ti mapaspasamakin ka. Tulungan na ka bumangon. At tibayo na ka mapaniti ko sina. Kahit mo asahan? Aginaw ka na. Ipankalangan ni ti doktor. Kunak manusan ka nga gininom iti arak, papa. Nagadumit ti serbisa nag-interef. Sa ngailig kami dagiti amigo kiti na minsan. Kat nagaduti ginatang tanga arak. Saan tamat ana ibos? Ay, kasta ka di. Anya no ado ti alak iti ref? Aginom ka? Manang Nelma? Pudno gayam tinamo kiti katulong. Masansan ka no ti kaaddam dito eh. Talaga kadyasan kan ngagbaliw? Nabayagan na sana ka nagbisyo manang. Nang roon na lang arudan. Tagdatagsa na ni Alaysa. Potno ka di Jom? Apeasan mo nga imbaga adagos kanyak. Magagaran kayo launay, papa. Talaga naragsakak. Sapay ko matalangat iti umuna nga anak yo. Andan tumatlaang ang apukok. Aray ko! Aray ko! Kalata nagsikal man ang titiyang ko. Aray! Talaga nga gana kaksan. Ay ngam ni, awan pa ni Jom. Imbaga na itay bigat nga mga nag-overtime ka numanan iti trabaho na. Kat ni Manong Jack. Kinasarita iti ni Jom asan nga agbalbalog tapnada kadwak dito balay. Aray ko! Aray ko! Nakasaksakitan ti tiyang ko! Aray! Tulungan dak! Aray ko! Alaysa! Aray! Apay, anya tapos pasamakin ka. Aray ko! Aray ko! Alay, magtadakan Manong Jack. Pangasim, tulungan na ka. Kakasi ako na. Ano nagpasay ka? Sige. Kasya na. Kumpot ka kanyak. Numuna, awan pa matakarudlugan ka. Naglumpon. Agyaman naktapinat ganti Diyos alalaki ti umuna nga apukok. Alaysa. Nakaring kamat kahiman.
Nakapsutak. Ti amo namatay ako. Nagdakil namin anak na. Alaysa, naglungpot impas ngay mo. Ay, Diyos ko. Agyaman naglaunay kada kayo. Itatad na anak may kinalay sa papa. Anak makidawag kada kayo. Pautangan na kami pailang itipagpuunan mingag negosyo. Agsasarita tayo. Alaysa, agpaimbag ka na imbag. Ipadamag kunto kendel maanaganak kan. Maturong da alay sa kanti malandaga, di na panak ti ospital. Awan mat ni John. Saan ka kadi palangag parang iti kabusat mo? Sapa, Saan nga ampon ti pangibilbilangat kan Jom? Arig na nagtaod kanya kat ibilang mo akabsat. Itilaksid iti amin ang napasama kiti napalabas adun tinagbaliwan ni Jom. pakawanan da ko mapapa. Akwag, nagbali na ka man naging mumukod. Well, maawatan ka. Ang tagayang kid daw ni Jom. Pautangak kanu ida iti pagpuon ang dangag negosyo. Pakawanan na ko maading ko. Ha? Manang, ay narakot takan. Nakitak di dakkel ang nagpaliwang. Ba nagapakaragsakak. Kini daw mo kano, apautangan na kayo iti pagpuunan nyo kini alay sangag negosyo. Dahil kami tinagsaritaan mi. Ang panunutak, di masakbayan na anak mi. Ulit at pakawanan na ko ma. Gusto ni Papa. Agpada tayo ti karbangan. Katsana na masapol amang bangon kayo ti bukod yung ang negosyo. Nalpasan na nasursurok. Yagsam makatitibukod ko, asaka. Masapol ni Toltolin. Ad amalading itanak iti kastangay baga. Nalapit san kayo ang mamati. Iti makit-kita kan mga giyo kanya kita. Gapukin niya Liza. Adun tinagpaliwak. Banag apang dayawak kan ni Alaysa. Gapo itinapudno ang panagayat ko. Sana kanawanan itinamnama nga agbali yung matlaang ni Jom. Kat napasama kan. Banag apagbabay na kitibukod ko matlabag eh. Katulitak. Pakawanan na kumay ti panangiroroman ko kan ka, Alaysa. Kastamat kan ka, John. Kastoy ka ang tirik na. Nagbalin ka na saya tao. Manang nilma. Manang Nelma, mangrugi kami pailang ka ni Jom. Ngam, agyaman kaming kada kayo kini Papa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.